welcome to my channel. My name is Aileen. For our today's short and simple question, hindi ko mahanap na sa na yun. Ayun, pwede po ba ang mayonnaise sa keto? Short answer, yes, pwede po ang mayonnaise sa ketogenic diet, even sa low carb diet. Pwede. By saying mayonnaise, hindi ko tinutukoy yung mga mayonnaise na nasa supermarket. Kasi yung mga mayonnaise na nasa supermarket, mostly, especially kung hindi kayo bibili dun sa mga organic, yung mga healthy na supermarket, majority dun sa ingredients ng mayonnaise nila is puro chemicals. Yung mga, kung ano-anong chemicals na hindi mo maintindihan, tapos sobrang habang pangalan. Most of the time, yung mga mahabang words na yon na hindi natin maintindihan is just a different name for sugar. O kaya naman, iba't ibang klase na mga nakaka-inflame na mga oils. Kaya ibig sabihin, kapag sinabing mayonnaise, dun tayo sa natural. Hindi siya part ng question, pero kagaya ng peanut butter, ang peanut butter is allowed for keto. Pero yung mga nabibili sa supermarket, it's the same. Majority sa kanila is may halong sobrang daming iba't ibang pangalan ng sugar. So, peanut butter, ang pwede lang is yung merong 100% na peanuts. Kasi kapag gumawa ka naman ng peanut butter, ang ingredients lang talaga niyan dapat is peanuts lang. Yung peanuts na grind hanggang sa maging creamy siya. Ganun lang talaga yung peanut butter. So, with the mayonnaise, ganun din. Ang mayonnaise naman consists of, ano lang naman talaga dapat, yung yolk nung eggs, tapos oil. Pwede kang maglagay ng Dijon mustard, pwede kang maglagay ng salt, apple cider vinegar, o kaya ng lemon. Pero yung pinaka-main ingredient lang talaga dapat ng mayonnaise is yung dalawang yon. Yun yung pinaka-base ng mayonnaise. Pero kung titignan niyo sa supermarket, pamura ng pamura yung mayonnaise, padami ng padami yung ingredient na hinalo. Kasi yung maraming ingredient na yun, yun yung nagpamura dun sa mayonnaise. Kasi syempre, kung gagamit ka naman ng olive oil, medyo pricey yun. Kung gagamit ka ng organic na eggs, organic na egg yolk, obviously, mas mahal yun. Even yung QP, guys, di ba palaging sinasabi na pwede siya for keto, pwede siya for low carb. Yes, pwede siya for keto, pwede siya for low carb, pero magpo-fall ka na under ng dirty na keto, dirty low carb. Kasi, check ko lang yung ingredients niya, ha? First ingredient na meron si QP, I think depende to sa country, eh. Depende siya sa kung saan galing. Pero nag-check lang ako sa internet. Ang nakalagay dito is, first ingredient niya agad is soybean oil. And, di ba, si soybean oil is no-no pagdating sa keto, pagdating sa low carb, kasi inflammatory siya. And the fact na nasa unang ingredient siya, ibig sabihin siya yung may majority na percentage ng ingredient dun sa item na yon. Nagets niyo ba yung sinasabi ko? Kasi usually kung ano yung pinakaunang ingredient na nililist nila, ibig sabihin siya yung may pinakamaraming laman sa isang product. Kaya the fact na siya yung pinakauna, ibig sabihin si soybean oil, ibig sabihin sobrang daming soybean oil na meron kay QP. Isa ako sa mga nabiktima nitong QP na to kasi nung nakita ko yung QP and dahil sinasabi nga nila na keto approved siya, kumuha ako agad ng sobrang dami. Tapos ang sarap niya naman talaga. And yung, hindi ko na binasa yung pack niya. Kapag tinanggal nyo kasi siya dun sa plastic, wala namang nakasulat dun sa mismong bottle. So, after ilang weeks pa, bago ko nalaman na dirty pala talaga si QP. Pero yun, masarap naman yun. And yung tinutukoy ko lang dito, guys, is yung plain na QP, ha? Yung mga QP na may flavor, mas bawal yon. So, kung meron kayong QP ngayon, ubusin nyo na lang yan, tapos gawa na lang kayo ng sarili yung mayonnaise. Pero meron namang mga nabibili na mayonnaise na, yung organic talaga, tapos ang ingredients niya lang talaga is eggs, tapos, olive oil. Meron namang mga ganun nabibili. Kaya lang super pricey nun. Especially kung nasa US kayo, sa Trader Joe's, sa Whole Foods, sa Westerly, makakabili kayo ng mga ganong items. Pero kung hindi naman available or kung wala namang mga ganong store na malapit sa inyo, o kaya super pricey kasi talaga nung mga yun, kahit ako hindi ako bumibili nun eh. Gawa na lang kayo ng sarili ninyong mayonnaise. Hindi ako magaling magluto, kaya pagdating sa mga recipes, naghahanap lang talaga ako sa internet. Yung pina-follow ko na recipe, nakita ko lang yon sa isang blog. Ilalagay ko yung link sa description. So, basically, ang ingredients na meron dun sa recipe niya is olive oil, Dijon mustard, tapos egg yolk,
salt at saka lemon juice. Pero trinay ko siya na hindi lagyan ng lemon juice. Ang nilagay ko lang Dijon mustard, masarap pa rin. Tapos, trinay ko rin siya na walang Dijon mustard. Ang nilagay ko lang lemon juice o kaya apple cider vinegar, masarap pa rin. Kaya kanya-kanyang timpla yan. Pero, yun lang. To answer the question, yes, pwede po ang mayo kung yung gagamitin mo na ingredients is literally yung ingredient lang talaga na para sa mayonnaise. Pero no, kung yung mayonnaise na kakainin mo or i-add mo sa food mo is yung mayonnaise na galing sa supermarket na may halo na kung ano-anong ingredients. Thank you so much for watching, guys. Have a good day. Bye!